Sa panahong kinaharap natin ngayon, ito na yata ang isa sa pinaka-importanting pagkain nating mga Pinoy. Hindi lang puro prito o nilaga ang pwede nating gawing ulam dito. At sa episode na ito, ile-level up natin at gagawin natin itong main course. Bago natin i-prepare ang ating mga ingredients, pakuluan muna natin ang 10 itlog. Narito ang iba pang mga ingredients na ating gagamitin. 1 whole garlic na kinrush, 2 medium-sized chopped onion, 8 piraso na red chili, 1/4 cup na soy sauce, 2 tablespoon na vinegar, 1/4 teaspoon na ground peppercorn, 2 pieces of bay leaves. Gagamit din tayo ng kaunting asin, 1 teaspoon na sugar, at 1 cup na water. 15 minutes after I think this is done, pwede natin i-turn off yung apoy. I-drain natin at papalitan natin ito ng malamig na tubig. Guys, ang kompletong listahan ng ating recipe ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman sa description box. Kapag ready ng lahat, magpainit tayo ng 2 tablespoon ng cooking oil sa kawali. At kapag medyo mainit na, isunod na natin ang bawang. Isutay natin to hanggang sa mag-moist at pagkatapos doon, pwede na natin ilagay ang sibuyas. Isutay natin ang sibuyas hanggang sa mag-translucent ang kulay nito. Kapag malambot na ang texture ng sibuyas, maglagay naman tayo ng peppercorns. Isusutay natin ito hanggang sa lumabas ang aroma nito. Kapag naamoy mo na ang bango ng paminta, ilagay naman natin ang soy sauce. Ang total na measurement ng soy sauce na nailagay natin ay 1/4 cup. Kapag naisutay na natin ito, ilagay naman natin ang vinegar. Isutay lang natin ito ng mga 2 minutes at pagkatapos noon, pwede na tayo maglagay ng 1 teaspoon na sugar. Guys, ito ay optional lamang, pwede naman na hindi rin maglagay. At sa puntong ito, pwede na tayo maglagay ng 1 cup of water. Pagkalagay ng water, hinayaan lang natin itong mag-simmer ng mga 5 minutes at heto na ang ating niluluto. At para mas bumango, maglagay naman tayo ng about 2 pieces of bay leaves. At maglagay na rin tayo ng konting salt. Isunod na rin natin ang red chili. Kung mataas ang tolerance nyo sa maanghang, pwede kayong mag-slice nito ng maliliit. Guys, if you are still watching at this point, please don't forget to subscribe at pakiclick nyo na rin yung bell button para sa mga latest updates.
Isisimmer lang natin to ng mga 3 minutes. At pagkatapos nun, pwede natin ilagay ang itlog. Isisimmer lang natin muli ng another 3 minutes at pagkatapos nun, ready to serve na ang ating recipe. Presenting ang ating adobong itlog. Kung nag-enjoy kayo sa ating recipe for today, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simun po ito at muli maraming salamat po sa panonood.